Okay. No. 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 Hi guys, 1 million. Thank you so much. Million, thank you guys. Hi Ayon, thank you so much Ayon. Thank you Ayon. It's okay. Show me the remote. Did you feel hot? Yeah. Okay. What? You open this light? Yeah, this. Ano niluluto mo? Ano? Chicken. Yung pagkain ng mga Arabo, chicken. Thank you so much everyone. 2 million people. Mega love shoutout. Magluluto ako ng chicken with yogurt. Yan lang naman kasi yung ano nila eh. Gusto ng alaga ko at yung ng amo ko. Mega love shoutout everyone.
Ang lulutuin ko sana yung chicken with cream. Eh, kaso wala naman akong cream. Kaya, with yogurt na lang. We, baka chicken aswang yan. Oy, hindi to chicken aswang, oy. Chicken yogurt to. Sumasayaw yung aking lutuan. Kaya need pa siyang hawakan. Ganito ba maghawak ng sandok? O nakaganyan? Kabilo. Hello, Harley, my friend. Thank you so much, Harley. Thank you so much. Kabilugan pa naman ang buwan ngayon. Agoy, giatay. Delikado ka. Yun, naglalaro siya. Sabi ko, huwag kang makulit yan at magluluto ako, ha. Sabi niya, okay. Thank you, my friend Harley. Aray, init. Harley, my friend. Ito na yung inaswang ko. Ayan. Yan yung inaswang ko. Ang lalaki kaya ng kaya ginawa ko, hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliit. Wala pa sila. Agoy. Baka matatagalan yun. Matatagalan yun. Yaya, bakit? Yaya, Yes. bakit? It's okay. Yaya, bakit? Yaya will fix later, okay? I'm still in the kitchen. You can find some new toys. Thank you so much, my friend Harley. Yan na si Buknay. Oo, nangungulit na. Sira na daw yung laruan niya. Eh, sabi ko, maghanap ka na lang muna ng paglaruan mo. $3 million, thank you, everyone. My friend Harley, workshop. Long time no see, my friend. Ba't ka tumatawa, Buknoy? Why are you laughing? Did you fix it already or no? No, only this. Okay. When Dada's done cook already, I will come there, okay? But let me finish first. Buknoy, are you aswang in Saudi? Aray, ang init. This is chicken with and yogurt. Aba, tuwang-tuwa siya sa kanyang nilalaro. Are you happy? Why are you happy? Happy police. Are you a police? Oh. Okay. $3 million, thank you so much. No. Buknoy, it's happy because the full moon is coming. Magiging
Bakit, bakit ka tuwang-tuwa, Daddy, pag full moon? Ha? Siguro may milagro kang gagawin, ano? Kaya tuwang-tuwa ka pag full moon. Ayusin mo yung pagmimilagro mo dyan. Makakatikim ka sa akin. Stop it. No. Why stop it? Why? $3 million. Mega love shout. Stop it. Stop it. Stop it. Stop it ka ng stop it yan. Nandito ako sa kusina eh. Laya, Yes. Toby. It's too big. Okay. Find some little bit small. Yeah. Wheel. Pulis na. Uy. Wheel. Helicopter. Thank you so much, guys. Ang liit kasi ng lutuan ko, kaya ang hirap haluin. Hello, the Drifter. Thank you so much. Kasi may lilipad na naman na aswang. Nakabuka ka ang pag may pangin. Ayusin mo pangangaswang, ha? Yung malabas yung kanyang dugo. Yung dugo-dugo. Mukhang ibang aswang na yung sinasabi mo, Daddy, ah. Thank you, everyone.
Hello, Glens. Habis, thank you so much. Ayan, may jacket ka na, Glens. Thank you so much. Thank you for dropping by, Glens. Habis. Ayan, may jacket ka na, Sisikoy. Mainit siya, mainit. Kagpay, thank you so much, Sisikoy. You're welcome, Sisikoy Glenn. Ala, nagsasalita yung kaldero. Nagsasalita yung kaldero. Gutom kasi yung kaldero eh, kaya tignan mo. Thank you so much, Sisikoy Glenn. Ayan, nakalista guys. Balikan ko kayo ha. Nagluluto lang si host. Thank you so much sa patamsak niyo dyan guys. May pa-premiere ako in a few hours. Okay, Sisikoy. Hugutero ng YT. Hello. No, hindi siya adobo. Ano siya? Chicken with yogurt. Hindi naman sila kumakain ng adobo dito eh. Ano ko muna yung manok. Ipakibaba na lang si Sikoy Glenn yung ano mo, yung premiere. Pakibaba na lang guys. Glenn's Hobby, si Sikoy, drop your links, thank you. May dugo pa kasi yung manok eh, hindi ko pa pwede lagay yung yogurt. Baka itim-itim yung yogurt. Yan oh. Hiniwa ko na nga siya ng maliliit pero ganun pa rin yung dugo niya, hindi maubos-ubos. Sosyal naman yan, lutuan mo. Oo, lulutuan kita. Masarap ito. Yan guys, baka naman, pasilip naman sa nakapin guys. May premiere siya guys. Ayan, OTW si Sikoy Glenn. Glenn Hobbies. Mega love shout out everyone sa 3 million people. Thank you so much everyone. OTW si Sikoy Glenn, you're welcome. Yes. Chayote. Si Sikoy Glenn, nandito na ako, magsasubscribe ako sa iyo ha. Yes. Okay. Police car. Okay, Yaya is coming, okay? Ayan. Si Sikoy Glenn, didikit na ako sa iyo ha. Oh. Yan, naka-bell all na tayo si Sikoy Glenn. Mega love shout out everyone. Same island rata sa Pinas. Saan kasi si Koy? Si Sikoy Glenn, saan ka sa Pinas? Ayan, mukhang pwede na siya, ano. Medyo fry na yung aking manik. Ay, yung aking manik. Sis host, matagal na akong ano ba yan? Nakadikit sa'yo. Ah, okay. Thank you, Sisi Koy. Ah, Dumaguete. Ako sa atin.
Bakulod ako si Koy sa Himamaylan. Maganda sa Dumaguete, di ba? Thank you so much everyone. Miss sa Bacolod po, Town Mascara. Bacolod din ako, Hugutero ng YT. Kaso Himamaylan. Himamay ako sa Himamaylan. Oo, maganda talaga sa Dumaguete. Pauusukin natin yung puwet din na. Ayan. Konting chili powder lang. Tapos, lagyan natin ng hindi pa ako nakapunta. Oh, maganda sa Bacolod. Thank you so much everyone. Agay, yung manok naging yellow na. Kanina puti. Gusto kong pumunta doon sa next na bakasyon namin. Sana naman. O, si Sikoy maganda. Maganda talaga sa Bacolod. Ay, maskara pala ngayon. Diyan, Hugutero. Ano? Maganda sana po umuwi. Kaso, tagal pa ako uwi eh. Matagal pa ako uuwi. Kamayin na lang natin. Malinis naman yung kamay ko. Naghugas naman ako eh. Oo, maganda rin. Matagal ano. Yan guys, connect each other na lang tayo mga lalabs ha. Hugutero, puntahan kita ha. 6 million, thank you so much. Mamaya ako na-inex yung ibang ano. Glen Habis. Thank you so much. May malaking amusement park doon. Oo sis, meron. Saan ka ba ngayon, Sisikoy, Glenn? 3 million people, thank you so much. Wala po akong channel or bahay. Street children po ako, ma'am. Gusto mo magbahay? Bahayan tayo. Ikaw yung ilaw ko at manat marigin ako. Agihatay ka, Glenn. Yaya, it's almost done, okay? And then, when Yaya is done cooking, I will give you shower, okay? Chala, good boy. Shabash. Nasa Germany ako, sis. Oh, okay. Nasa Germany ka pala. Sana makapunta rin soon sa Germany. Ayan, maraming salamat po sa aking mga kaibigan dyan. Thank you so much, 2 million people. Need ko pa siyang lutuin ng mabuti kasi nga, ano pa, matigas yung manok. Thank you so much, 2 million. Maraming salamat, guys. Best friend ko sa college at husband niya kasama mga pamangkin. Nagpunta rin sa Bacolod. Yung last year. Oh, yung ganda. Ang tagal ko na kasi hindi na uwi pa sa Bacolod si Sikoy. Baka pag uwi ko next, makaka-uwi na rin. Inimbita nga kami na sumama sa kanila pero di kami.
Bakit di kayo sumama, sis? Maganda, ah. Thank you so much, guys. 3 million. Nag-travel na lang kami. Wow, sana all naka-travel si Sikoy. Thank you so much, guys. Ang ganda ng mga video mo dito si Sikoy, oh. Diba? Ang gaganda, oh. Puro lahat prutas. Ang ganda naman. Dito tayo sisikoy sa highlights mo, ha. Ayan. With ads tayo. Ang hirap kasi ng ano ko, oh. Ayan. No skip ads ako, sisikoy. Salamat, sis. Inaral ko kasi ang pag-edit. Ah, okay. Okay. Ayan. Ako dati hindi rin ako marunong mag-edit. Ayan. Still ads ako, sisikoy, ha. Watching ako. Yeah, Yes. open. I told you it's not charging. Still 36. No. Yeah, okay, go. Good boy. Ang kulit ng alaga ko. Ayan, pangalawang ads na ako, sisikoy. No skip ads ako, ha. Ayan. You're welcome, sis. Wala kasi akong stand para sa cellphone, kaya hinahawakan ko na lang. Yung isa lang yung may stand, eh. Ayan, watching ako dyan, sisikoy, ha. Pero di pa ako. Ay, di ka pa nakakasahod, sis? Okay lang yan, makakasahod ka rin. Ano ba tong binibake mo? Ah, cheesecake. Okay. Makakasahod ka rin yan, sisikoy. No worries. Yan, sisikoy. Still watching ako dito, ha. Papatapos ko to. 5 minutes yata to, eh. 5 minutes nga ba? Ah, oo. Thank you so much, everyone. Cheers, aswang ba yun? Magigiatay ka dati. Sisikoy Glens, pakidikita na lang si si Bernie Pogi channel. Ayan, supportive yan. Pag halimbawa mababa yung WH mo, ipi-play ka niyan. Basta mag-support ka lang sa kanyang live or upload na mga video. Sa short video. Pakidikita na lang si Sikoy. Baka hindi ka pa dikit sa kanya. Nagpi-play siya ng WH. Pag mababa yung watch hour mo, ipi-play ka niya. You're welcome, sis. You're welcome. Dikita mo na lang siya, sis, ha? Si Bernie Pogi channel. Ayan, si Sikoy Glenn, ha. Still watching ako dito sa binibake mo. Malapit na rin matapos. Ano daw? Bernie Pogi channel, mega love shoutout, Biatay. Daddy! Hindi, promise, si Sikoy Glenn, supportive yan siya. Nagpi-play, kahit tingnan mo yung mga niya, upload niya, mga short video. Ako piniplay din yan. Lahat yata yung mga influencer ay mga aswang. Oo, aswang din yan siya. Aswang yan siya. Ilagay mo na yung atay mami sa riwa, yung bibiktima ko kagabi. Masarap. Ay, nako. Bahala na. Magkinainay kinang sariwang atay, hindi din ko. Nilagay ko na yung yogurt instead na cream.
Parang ano na to ah. Thank you so much, 3 million people. Mega love shoutout. Thank you, guys. Mag 1 hour lang. Ayan, Sisikoy Glenn. Malapit na rin ako matapos sa iyong video. Ayan. Ang tagal maluto ng cheesecake mo. Nakakagutom. Mamaya ako na yan puntahan si Bernie dahil nakapin ako. Okay, Sisikoy. Salamat. Iwan ka lang ng baka, Sisikoy. Pag need mo yung WH mo, punta ka lang sa kanya. Ayan, Sisikoy still watching pa rin ha. Ayan. Boring man yung pinapanood mong video ko, sis. Ito yung nakita ko eh. Sige lang, manunod ulit ako ng isa. Ayan. No! Sumisigaw na yung alaga ko. Thank you so much, 2 million people. Dikit na ang aswang ng Amerika. Si Sikoy Glenn, dikit na daw siya si Bernie Pogi channel. Last part kasi yan, sis. Okay. Okay lang si Sikoy, at least nakapag ano ka. Yan, malapit na. Oh, wag mo. Ayan, si Sikoy Dan, nasa ads pa ako. Patapusin natin yung huling ads mo, ha. Sayang yan, pera din yan eh. Ayan. No! Highlight yata yung... Oh, sis, highlight siya, highlight. Ayan, patatapusin ko yung last na ads mo, ha. You're welcome, Sisikoy Glenn. You're welcome. Dinig ko ang tiyanak ng Saudi Arabia, si Boknoy. Oo, nanonood siya ng cartoons. Yes? It's okay. You can play there. I'm almost done cooking, okay? Ayan, si Sikoy Glenn, done na ako. Maghahanap ako ng isang video mo dito, ha? Dami mong highlights dito, si Sikoy. Ito. Ano to, pinya? Dito ulit ako, mag-watch ulit ako ng 5 minutes mo, ha, si Sikoy Glenn. Ayan, wala siyang ads. Baka mamaya sa huli pa yung ads niya. Watching ako, si Sikoy. Ano yan? Ginataang aswang. Corgate yan, sis. Okay, sis. Corgate channel, iniwan. Iwan ka ng bakas, please. At mabalikan kita. Oo, si Sikoy. Ano ito, daddy? Chicken with yogurt. Ito siya. Ang galing naman si Sikoy Glenn ang ginawa mo. Napaka-creative mo naman. Ano to, watermelon? Kinikrave ko. Okay. Ang ganda si Sikoy, oh. Ano siya? Ayan, maglalagay na ako dito ng ano, paborito nila. Pampano daw to eh. Pampano nga, daddy? Ayan. Ayan, kinakahulan na ako ng alaga ko. Yan, si Sikoy Glenn, may bakas na daw siya. May bakas na ako, iniwan ko sa upcoming mo, pero di nakalabas ang pangil ko doon. Nakahubad. Ba't hindi nakalabas yung pangil mo doon, daddy? Si Sikoy Glenn, hindi daw nakalabas yung pangil niya doon sa upcoming mo. Mahilig kasi sa pangil yan eh. 1 million people, mega love shoutout. 1 hour lang ako, guys. Kasi papaliguan ko pa yung alaga ko.
The Oracles channel, mega love shout out po. Oracles channel, thank you so much for coming. Thank you so much everyone. Isa sa mga hobbies ko ang vegetable scrubbing. Oo nga, ang ganda. The Oracles channel, thank you so much. Salamat sa patamsak mo, The Oracle channel. Kanina pa ako naghahalo ng niluluto ko, guys. Hindi ko pa siya natikman kung ano na yung lasa nito. Daddy, tikman mo nga. Hanap tayo ng medyo maliit. Yung laman. Ito. Kailangan ko siyang tikman. Ay, ang init. Ito siya. The Oracles channel, thank you. Salamat sa mukhang masarap. Oh, sis, ano siya? Chicken yogurt. Dapat ano ito siya, cream eh. Wala naman akong cream. It's so yummy. Yan si Siko is still watching ako dito. Ayan. Maglalaway lang lamang kami dito. Tsaka hindi naman dito kanin yung inaano namin. Roti siya, roti. Masarap siya. Kailangan medyo may sauce. And then, lagyan natin ng kanyang toppings. O, diba? Pampabango. Mukhang masarap. Oh, tinikman ko na siya, sis. Masarap siya. Minsan hindi ko control yung alat. Hindi naman nagrereklamo yung mga amo ko bakit maalat. Ito na, tinikman ko na. Masarap. Pero medyo kulang pa yung anghang niya. Lagyan mo ng biktima ko kagabi, sariwang lamang loob na at atay. Ay, ati, di atay. Baka magtaka yung amo ko, bakit may atay ditong sariwa. Yung atay mo na lang, daddy, tanggalin mo. Kulang pa yung anghang niya, parang may kulang pa ako. Hindi ko pala siya nalagyan ng garam masala. Sisikoy Glenn, ayan, nasa huli yung ads mo, Sisikoy. Ayan, ads pa ako, Sisikoy Glenn. Walang atay ng mga aswang. Ah, wala! Walang atay. Gusto kasi nila yung malambot eh. Yung naghihiwalay na sa buto yung manok. Masarap nga naman pag naghihiwalay na sa buto yung manok. Salamat sa suporta mo sa akin. You're welcome. Ayan, ang haba ng harang mo dito, Sisikoy, oh. No? Ayan. May harang ulit. Pangalawang harang na ito, Sisikoy, sa'yo. Mamaya balikan ko ang bahay mo. Manood ako ng video mo. Salamat! Ayan, natapos ko na ha. Manood ulit ako ng isa pa. Habang hindi pa ako Ayan. And, ano to share, Sisikoy? Ang dami naman. Ayan, 3 video mo na, Sisikoy, yung pinapanood ko ha. Tag 5 minutes siya. Parang siyang lumboy. Lumboy ba? Ah, akala ko ano. Aronia ba? Ah, berries. Okay, ang dami naman. Ang ganda naman. Mas maganda talaga, no? Pag may tanim ka, may aanihin ka talaga. Ang dami, oh. Ano yun, sis? Kinakain nyo lang siya? Or ano nyo? Ayun, ang dami.
Nasa huli siguro yung ano mo sis, yung ads mo ulit. Bigla lang shout out to million people. Maraming salamat. Okay lang yan si Sikoy. Ayan pa ha. Patatapusin ko ito si Sikoy. 3 video na yung napanood ko. Kinakainan yung iba. Pero okay. Pinivrish ko muna dahil wala pa akong time na lutuin yan. Okay. Pwede mo siya gawin yata ng berry jam, di ba sis? Masarap siya pag berry jam. Two million people, thank you so much everyone. Mas masarap daw yan kapag na-fresh mo na bago. Oo. Ang dami oh. Ang tiyaga mo naman sis. Ayan, watching pa ako dito. Oo, jam or... Oo, masarap talaga siya jam. Ayan, still watching sis ha. No worries, no skip ads ako. Ayan. Still watching ako dito. Thank you so much everyone. Maraming health benefits. Oo, basta fresh na prutas, marami talagang health benefits yan. Tikman natin ulit. Ayaw magpatikim o nawala yung maliit. Hinahanap ko yung maliit. Kasi titikman ko nga siya. Ayun. Medyo matigas pa yung kanyang laman. May long from video rin ako niyan. Okay sis. Papanoorin ko mamaya yung video mo. Kasi pag wala akong ginagawa, papanoorin ko. Two million people, thank you so much. Nagko-comment ka rin yata dito si Sikoy, oh. Ayan. Kulang sa anghang yung aking niluluto. Kailangan ng maanghang. Anong comment ko dyan? Ni sabi ko parang nag-ano ka dito. Ayan oh. Nagla-live ka ba din dyan? Ayan oh. Ayan. Yung kamay mo kumukulay na eh. Yan, malapit na sis matapos. Lalagyan natin siya ng ghee para mas malalong sumarap. Okay. Nagla-live ka rin pala dyan. Thank you, guys. Anghang na siya. Lagyan natin siya ng butter or this one. Ayan. Ito yung pampalasa niya, guys. Ayan siya, oh. Konti lang naman. Kasi gusto nila, pag ganitong luto, medyo nagmamantika. Thank you, everyone! Ayan.
Tandahan nila ang paghalo. Nagmamantika naman talaga yan dahil may balat. Wala siyang balat, sis. Yung manok dito sa bahay ng amo ko, pag bumibili sila ng manok, tinatanggal yung balat. Ayaw nila ng may balat. Walang lahat, lahat yan, bold. Yan, sisikoy, natapos ko na yung pangatlong video mo. Yan, manonood ulit ako, tapos lang. Yan, masarap siya, sis, oh. Yan, ganyan siya. Oh, lalo siya sumarap kasi nga nilagyan ko siya ng ghee or butter. Tsaka gusto nila dito yung naubos ko nang sa kakatikim eh. Maghanap ulit ako ng maliit. Sa tikim pa lang sis, nauubos ko na. Kasi pag nagluluto ako, 2 beses, 3 beses kung tinitikman yan. Alam mo naman, yung mga Arabo, mga maarte. Tapos maglalagay ako ng last toppings. Okay sis, magla-live ka rin mamaya. Sige, pupunta ako. Naka-bell all ka na naman sa akin eh. Tsaka pag gusto nila kumain ng kanin, minsan nag-order kami or nagluluto ako. Ganyan sila. Ang sarap na niya in fairness. In fairness talaga. Oo. Nauna talaga akong tumikim sa kanila. Nabubusog ka mo. Ano pa, 5 minutes pa siya. Para malambot na yung manok. Ito na yung pang last na toppings niya. Enough na. One million, thank you so much. Takpan natin siya. Thank you so much, everyone. Okay, sis. Ay, kabayo. Matutumba siya eh. Thank you so much, everyone. Manon, ba yung aking stand eh. Two million people, thank you. Gagawin ko to siyang highlight, yung aking live. Ayan. Ayan, 10 minutes na lang tayo guys. Mag-end na rin si host. Thank you so much everyone.
Thank you, guys. Ayan, magsasampay lang muna si host. Then, put the clothes outside, okay? And then I will give you shower, okay? Thank you so much, 1 million people. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bastos. Thank you so much, guys. Sisikoy Sheila, mega love shoutout. Salamat, Sisikoy. Thank you so much, Sisikoy. Mahal siya. Maluwag yung aking ano. What happened? Tusok na tusok, sagad na sagad. Agoy, salamat sa pasagad mo, Sisikoy Sheila. Thank you, Sisikoy Sheila. Ayan, gawin ko na lang to guys, yung live ko 1 hour. Patapos na rin. 4 minutes na lang. Ano siya, Sisikoy? Ito, oh, manok. Manok siya na may yogurt. Salamat, Sisikoy. 3 minutes na lang ako, guys. Thank you sa supportan nyo, everyone. Oo. Nauubos ko na nga si Sikoy sa kakatikim eh. Tinitikman.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Tulog si daddy ngayon. Walang yaw-yaw. Hindi, nandito siya kanina si Sikoy. Mamaya pa yun mag-yaw-yaw. Nandito siya. Yun pa, matutulog. No way. Ay, di ko naabutan. Lobat kasi ako kanina. Galing din live and 10. Ha? Grabe naman. 10 oras na live. Thank you so much. Ayan, 2 minutes na lang tayo. Salamat sa inyong suporta. Ano daw? Kailangan pa padamihan para okay. Kaya lang, sana wag lang sumuko yung cellphone. Matakaw talaga si Lolo. Yan. 1 minute na lang, guys. Konting tiis na lang. Thank you, everyone. Maraming salamat sa inyong suporta, amazing people. Ayan. Maraming salamat po sa aking mga new friends here in YT Worlds. Thank you so much for the love and support. Ayan, mag-end na po si host, guys. Maraming salamat. I love you all, guys, and God bless everyone. Thank you.